there were no abstention on that particular proceeding. So I don't know why it's been inserted here. So meaning, the resolution is not abstract. The resolution is there, but three of the councillors will abstain. So how can we do that resolution? So yes, Mr. But we need to approve the minutes, and while approving the minutes, we will delay this, however. Just Kuan siro ni ang kuan no kay ako mo yung emosyon na ni for the resolution. Ang kuan ni ang naka gamay nga problema ani kani ilang kuan si abstain. So what problema for approval di kuan pero ang problema kani kuan ni Council Robilio over mao mo dyan yung pinakakuan na pinaka may problema na nasood sila sa minuta although mo kamo sila nawa without any objection or abstain sa during our session. Dapat kitang tanan bubuto sa resolution. Kung pasabot na mo kuan na sa resolution We have to follow without abstain. Without abstaining. Pero sila ko na kuan. Wala na lang ibutang mga kuan nga abstain kay wala ko sa kadumong nga na abstain. Di teksi, sana teksi. Ako ay nag-ignay na po ito kasi ito kay dapat pala at professional sila ba? Wa mo tumakuan bitang mamdam. Wala sulti. Wa ma-confirm ba? Wala confirm, wala sulti ba? Wa ma-confirm di ba, guys? Oh. Hindi lang tatangatawa. Sinangatawa naman ka kay sila mismo. Oh, madyo tayo nagkamo guys, di ba? Without confirmation. Anyway, okay mo. Na-receive pa si Mundang text message. Pero sa klaro dyan po, doon confirmation, di ba? There's no confirmation in Ang doon ay klaro po. Iwan ang pagkakasukod. Dito na sukod kang alay. Okay, so sakto na ba? Sakto na itong statement din ba? Move for adoption of a resolution recommending Wilbert Barcelona. Okay? That now is a adoption sa resolution. So yung abstain mo, so meaning you don't have any no vote. Wa may buta. Kami kato lang ni kinsa man wala po. Wa man pwede ingon diri og kinsa man katuhan na ni kuan. I-vote. Ni vote. Yung purpose is gana kay delete na na. Oo, kaya mo So, na. kinsa may mo second na. Okay, kasi in the future, makadaot sa itong resolution na itulong ni abstain. Okay. Kinsa may mo second para Hey. delete na siya. Actually, ang isang kuan, okay lang ito mo. Pero kasi subject to delete eh. Kung ano kuan ba? Wala yung objection. So, pero is mo sikan mo sa okay. Okay, problema. Okay, mo sikan ako. Hindi. Ang promotion na ba, ang ato lang i-confirm kung nakatate ba yun yung muna. Oo, nakatext lang kita sa Ako, doon ko kadungog. Anis, doon ko kadungog nga nag-abstain. Anis sa akin, doon ni Tilda, doon ni Darwin, doon ni Kuan, ang kaaspak. Huwag yun ko yung kadungog. Mo gani, so doon ko kadungog nga ni abstain. Unless kung, ang nastorya dyan ni Ma'am Hilda, during na sa voting nga si Maureen o si Yu mo ni gibutaran. Mora to during sa voting, mora to ni istorya si Ma'am Hilda re-echo na to. Pero pag during sa motion and seconded, kung kadungog nga ni re-echo nga ni abstain.
Even ni Darwin, nag-atbang ka ni Darwin, wa dyan ko kadungog ganingon sa abstain. Maski si Iski kami, kung sila nga, wag ganit ko kay abstain, akurat ganit ko kung siya. Sa namo. Di sa Wala din na. Napatupok-taw naman po sila sa The problem is, Pwede mo po tayo i-delete. Isa ba yung object na i-delete na siya? kanang One by one, ha? ako, Mr. Chair. Ay, ikaw na ka. si Darwin sa Mr. All others, pwede na i-delete pero si Mr. Pintasan. Ako. Siya. Duha ra may padungan na. Kaya tumog Pero- Dexter. So, ang kung decomposition yung nakuan mo diba? Oh, and also, nag-get na ko na ang punto ni Conspiracy. Mas layo, tagnay talaga yung GNA, harap makapuntan na ta, o daligaliti ba, o di ba ta makaproblema in the future, sakto man yun kayo ang punto ni Conspiracy. Kay, resolusyon mo na itong diskutan para mapuli sa vacant seat na ipaabang mo itong province. So, labay mo katawag na taga-daily. Tanto sa day. Di, parang na ako. Kasi sir, wala, siguro ko na, pwede na magtuan kay, although, at the time na nag-motion ko, without voting man na siya, motion na man na. Oh, bitaw. Oo. May voting. O, manibuting. O, kasi, Dato pag kung pwede siguro, dili na na punto na ito, ibutang na abstain, kay without voting man na siya. So sa voting, Is already a motion raman. Voting na lang. Voting na O, lang. kaning voting, okay ra. Pero, that is a motion only, hindi na siya pinaglakuan. Approval. yes, I agree with Councilor Lito. Okay ra, sir. Wala tayong abstain sa... Sige, kay motion na man na ako. Dili. Okay na. There's no, ako usbo na, there's no abstain in the resolution. But during the voting and nomination, there is no abstain. Continue na to. So, ang atong karon, only the resolution, there is no abstain. Kana. Kana, karon klaro. So, I second the motion or the motion of Mr. Villa to delete the word Abstain. abstain. Okay. Leader na sa muso. Second din. Second day, the motion of Honorable Billy Kamutan Yes. to cancel the, Delete, delete. to delete the abstain. The sentence, the motion To abstain of the resolution, of the said resolution. Yes. Kana, the resolution na, focus na.